Hello, ito na po yung duyan ni Bela. So, anong masasabi mo sa duyan mo, Bela? Yan, ganahan ko mag-cake. You like it? Yeah? Okay. That's good. And go to swimming and my Duyan and So, hello. Hi! Hi! Dito pala ako. Sabi nang. Hi! Dito pala ako. So, ito yung other half sa duyan ni Bela. Yes, the other half. Patay pa. So, sino pwedeng sumakay dito, Bela? Ikaw, siyempre, siyempre, yung kuya ko, ang papa ko, at Wala. Si Grandma. Ay lang. og ang mama ko, ang auntie ko, and wag ang sinapusan. Hi guys. Buong duyan ni Bela. Ito ang kabuuan. Plus ako para okay, ito yung duyan niya. Hi Auntie. Hi Bella. Masaya ka ba sa duyan mo? So, how about yung mga kaibigan mo? Pwede bang sumakay dito? Yes, of course. So, sino-sino sila? Mga friends ko. Sino? Halika. Ito yung mga friends. Boysa. Sino pa? Asa pa? At siyan. Oo, at saka meron pa. Daghan kong kaibigan din guys, pero ang daddy ko kunti lang magduyan dito. Sige. Daghan ni bantang dito. Oh, yeah. Ang chicken. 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 Small chicken. Little chicken. Hi guys, welcome to my channel. Today we're back and memories. Memories from my December. Ako lang yung kung buko. Hindi guys. December. Hi. Welcome to my vlog. Welcome to my channel. What? Ako gikudakan mo.